Before tayo mag-start, kikaw sa kuko. Mga Jai! Welcome back again to my YouTube channel. And for today's vlog, ituturo ko sa inyo kung paano force bloom. So, before tayo mag-start, bakit ba ako nagpo-force bloom? So, may tatlong rason. Number one, kung may event like Kadayawan Festival or Araw ng Davao. So, 1 month before ang event, piniprepare na namin yung mga selected na mga varieties na ibibenta namin para pag dating doon sa mismong exhibit area, ready na po silang ibenta. Sa Kadayawan Festival, yung first exhibit ko last 2018, ito yung mga compilation ng aking mga picture doon, rooted at grafted bougainvilleas. So, kailangan natin silang gawing sobrang attractive sa tingin ng ating mga buyers. Number 2, sa aking pag-online selling. First time kong mag-live selling ng aking mga paruted. So, na-notice ko na mas madaling ibenta pag fully bloom yung ating mga bougainvillea. Ito yung sample photos ng aking mga rooted boogies na sold namin sa online selling. At pangatlo, walk-in buyers. So, may mga walk-in buyers na pumupunta dito. Minsan, kadalasan mga newbies, meron silang may mga list kasi sila ng mga variety, tapos tinatanong ako kung anong bulaklak nito. So, at least, pagpunta nila, nakikita nila yung actual na bulaklak ng bugi. Ayun lang, mas madali talagang mag-ibenta once na may bulaklak na, di ba? So, ano yung mga rason ba't hindi po nagbubulaklak ang ating mga bugis? Pakita ko po sa inyo yung halimbawa ng hindi nagbubulaklak na grafted. So, eto guys, dali. So, ito. So, ma-observe ninyo, ito grafted po siya. Naka-penetrate na po yung kanyang ugat sa lupa. So, makikita ninyo na masyado siyang masanga. Hindi siya masyado nagbubulaklak kasi palagi siyang nauulanan. Ang focus ng kanyang pagtubo ay hindi sa pagbulaklak, kundi sa paghaba ng kanyang sanga. So, compare natin doon sa isang come on. So, eto, makikita ninyo, same lang po sila, grafted. Nakapenetrate din yung kanyang ugat sa lupa, pero hindi ko po sila pinadidiligan. So, hindi siya nauulanan kasi nasa loob siya ng greenhouse. So, ganito po yung itsura ng ating mga rooted once na hindi siya masyadong basa or hindi siya parating nadidiligan or nababasa ng ulan. So, makikita natin, madami po siyang bulaklak. Marami siyang sanga, pero mabulaklak po siya. Kasi nga, hindi nga siya parating basa. So, ituturo ko sa inyo kung paano mag-force bloom ng rooted boogie. Come on! So, nandito tayo ngayon sa aking greenhouse. Ito na talaga yung most requested ng mga viewers natin, ang how to force bloom. Ang paano ako mag-force bloom ng aking rooted boogie. So, ayun, eto, pumili ako ng isang birdwing na puro sanga, walang bulaklak. Kasi nakalagay lang ito sa lupa. So, yung ugat niya nakapenetrate na po doon sa lupa. So, hindi siya makapag-focus ng pagbulaklak kasi nga pahaba siya ng pahaba. Eto, nasa 3 months na po ito.
So, dapat maka-bloom na po siya. Dapat guys, yung ating mga rooted na pambenta, hindi natin sila huwag natin silang ilagay sa lupa. Ilagay natin sila sa area na naka-elevate, or kung hindi man sila naka-elevate, at least may nakapatong lang po sila, hindi madadirect yung butas ng pot doon sa mismong lupa. So, ang gagawin natin, mag-hard pruning tayo before tayo mag-force bloom, para hindi masayang yung mga tip ng bugi natin. Mag-prepare na rin tayo ng media para doon sa paano tayo mag-rooted. So, etong ikakat natin ng mga stem, pwede natin sila i-propagate. So, let's start! So, gagawin natin, mag-hard pruning tayo. As in po, talagang cut po sila. So, ibabalance lang po natin yung sanga ng ating bugi. So, wag po tayong matakot na halimbawa pangit na po siyang tingnan. Kasi iba yung result ng hard pruning at force bloom, ay ma-amaze po kayo talaga. So, ito. So, ayan, nakikita ninyo, naka-hard prune na po. So, after nating matrim yung ating bougainvillea, idadry natin yung medium niya ng 3 araw. At after 3 days, didiligan natin na may fertilizer na ang ratio ay 1 balde ng tubig at 1 can size ng sardinas. Kahit anong fertilizer po na pampabulaklak. So, isusok natin yan overnight. At yun yung gagamitin natin pang dilig sa ika-4 na araw. Then, whole day natin siyang pababayaan na hindi diligan. So, after that, idadry na naman natin siya ng 3 araw. Uulit-ulitin lang natin yung proseso hanggang 3 linggo. So, after 3 weeks, makikita ninyo na naglalabasan na yung mga maliliit na stems. Again, gagawin pa rin natin yung same process ng pag-force bloom. So, after 3 weeks, makikita ninyo yung sumusunod na stem, kahit maliit pa yung tubo niya, mayroon na po siyang dalang buds. So, ayan. Then, repeat the process. Same pa rin po. So, eto na po yung itsura pag nag-full bloom na po yung ating rooted na bougainvillea. So, after 1 month, eto na po yung result ng ating force bloom. So, guys, iwasan lang natin silang ilagay sa isang open na area or iwasan natin silang maulanan. Ganito yung advantage pag meron tayong maliit na greenhouse, nakakapagpa-force bloom tayo or nakakapagpabulaklak tayo kahit maulan yung panahon. At may papakita ko rin sa inyo yung mga maliliit na mga rooted bougainvillea na naisama kong i-force bloom. So, eto, ipapakita ko sa inyo na kahit maliit pa yung size ng rooted bougainvillea, punong-puno po siya ng bulaklak. Wala sa kung gaano kamahal yung mga fertilizer na gagamitin natin, nasa proseso po or technique. So, nasa pamamaraan kung paano yung proseso ng pag-force bloom. Eto, makikita ninyo, ayan. So, ang variety na ito ay Icy Pink, Camellia, at Birdwing. So, disclaimer lang po guys, ang technique na itinuro ko ay sarili ko po pamamaraan. So, gusto ko lang pong i-share sa inyo at sana kapag force bloom rin kayo ng inyong mga rooted bougainvilleas. Gusto ko pong magpasalamat kasi road to 500 subscriber na po tayo. Sana umabot tayo ng 1,000 pieces. At 1,000 subs! Alam nyo naman, pag umabot na tayo ng 1,000 subscriber, mayroon akong mga pamalakasang pang-giveaways na ibibigay sa inyo. At kung gusto nyong malaman kung paano manalo sa pag-giveaways natin, so please follow my page, Gracia Di Davao, and please hit the like button, share, subscribe to my YouTube channel, and hit also the notification bell para ma-update kayo sa aking next vlog. So, thank you! Thank you! Thank you!